magandang morning oras Eastern Samar at hulaan nyo kung nasaan na naman tayo ngayon. Basta nandito yung Chocomoron. Ayan. Ayan yung Chocomoron. Andun yung Salukara. Andito yung maganda at saka pogi at saka maganda uli. At saka mayroong gitarista. Ayan, ang daming tao dito, grabe. At, uy, mayroong burger pala dito. Doris Burger pala, Doris Burger. At dito, tingnan natin, mayroong puto. At saka bibingka. At saka may salukara pa. At saka yung magandang barista dito. Yan yung nagtitimpla ng kape dito. Kung akala nyo, kaya nga masarap yung kape dito eh. Ayan yung nagtitimpla. At liban dyan, ito si Ate Mingay. Ito pala si, ito nga pala si Pagay oh. Namimigay ng pera. Namimigay siya ng pera dahil kinokolektahan na siya. Dahil yan. Dito pag walang resibo, walang 20. Ayan oh. Ito yung waffle ni Pagay. Na masarap kasi sarap ng donut pala. Ayan oh. Ito meron pang nakasala ngayon si Pagay. Ayan, super dami talaga ng tao dito sa Pantanan. Yung sa totoo lang nakikita natin sa Google ang lungkot ng bayan ng oras. Pero kabaliktaran yan sa katotohanan kasi yung sa Google Map, pag tinignan nyo, matagal na po yan. At saka, ito, laki lang ipinagbago eh. Liban sa matagal na yon, nagkataon siguro, weekdays or tanghaling tapat ata yung pag-ikot ng Google Car. Kaya sobrang, parang, nakakalungkot na yung makikita mo sa Google Map eh. Parang, probinsya talaga, walang katao-tao sa kalsada. Pero ito po, ganito po yung hitsura dito sa Pantalan ng Oras. Ayan, ang daming tao. Tutuloy tayo doon sa palengke. Ayan, nandito tayo dumadaan sa Philahan Footbridge. Ayan, ang ganda nito oh. Andito na naman yung gulayan ng ayan, mga taga-Dalit. Parang ang haba ngayon ng ang haba ngayon ng talong. Parang gustong-gusto nila to yung mahaba eh. Oh. Kasing haba daw ng pasensya, ano ba 'yon? At ito, nandito na tayo sa nandito si Maria Gracia. Ayan, ang daming mga bilihin dito. Ang lalaki pa ng isda. Ito may dorado, may bangus, may budlis. Ayan, ang dami ng mga isda rito na mabibili yung kung magpapaksiw ka, ayan na. Sobrang dami. At ito, nandito na tayo sa may mga sa dry goods. Yung pang sahog nyo sa mga iluluto nyo, nandito tayo. Ayan. Uy, may maganda dito. Diretso lang muna tayo. Nakapost pa talaga. Ayan, parang ang dami na nating bisita ngayon. O, di ba?
Ganito po yung palengke dito. Iwan ko lang sa lugar nyo kung ganito rin kaganda or ganito rin ka sigla at kung ganito rin karami ang panindang gulay or kung ano-ano dito sa palengke. At saka ayan naman, ang daming mga truck na pumupunta dito. Pero pag tiningnan mo sa Google, ang lungkot ng bayan ng Oras. Yung iba nga may gumawa, no, pinagsasarado yung mga ibang establishment sa Google Map para magmukhang ano ba? Magmukhang deserted yung bayan ng Oras. Pero ito po yung katotohanan. Ayan, ang dami pong mga tindahan dito. O hindi yung parang malungkot na malungkot, di ba? Ang saya kaya ng palengke ng Oras. Ang lalaki ng itlog, oh. At saka ano yan? Jambol. Hala daw, pakialsa daw. Kamara sa manhining nga jambol. Tagpira ba yun eh? 15 lang. Ay! Nandito pala yung ang ganda niyan. Ang gandang babae niyan. Oh, yan yung bangus girl. Or ngayon ano na, chicken girl na siya. At saka nandito, oh, mayroon pang pasimple dyan. Oh. Ang ganda-ganda niyan. Ang ganda talaga niyan, di ba? Pero nagtatago siya. Ayan. Ano kami ngayon dito? Jambol party. Ayan, ang daming bumili ng jambol. Ayan. At saka maraming salamat nga pala sa mga follower natin, yung mga nag-share ng video, yung nagko-comment. Maraming salamat sa inyong lahat at magandang morning mula dito sa Oras Eastern Samar.